Diyos, maganapang Panginoon, katapan mo ang panalangin banalay na siya, kapili ang pangangayin ng sakripisyo, kapili kasaupan mo, inisan ang misteryo ng pangangapos ni, ay umpisan din ng pagkasosyal ni Kristiya, yagan ang aming pagpapaya ng piyera ng mo, itiyagan din ko pagkinataan ng Kristo ang Panginoon. Ikinuman namin ang kanayman. Ikasyonal ang muslim. Pasalamatan tayo ng Panginoon Diyos namin. Tunay karapat-dapat ako natuloy sukat at makakapos. Ikuyan na maapong pasalamatan kami naman o ngayon. Lalo-lalo kanilang kabigyan ay Kristo Pascua. Amiyayin ang pati ay tunay Cordero, amin na mo, kikasalanan ni Miyato, aking pagmamagitan ng Diyos, inupit na rin kamatayan ni, at king-pangasapin ng Biblia, simple na naman ng Biblia. Ulinita, kampirin sa plangkoro ng kampirin ng Panwa, daralan kami kaya kikigaya mo, alam mo ang aming kahanda. Makanya naman ay pagkikimulan, kinuha na yung nais, pepasalamatan ako at pinuli, at dinumingin kalis na isipulo ng kanya
Ipasyalan tayo ang misteryo ng kasampalatayaan. Inyanin ng kami, o mamakalungin pa, ang mahaligtas na pamayasa o mamatayan ni anak mo, ang mananayan makasulitan meron, at ang pamalas na banwa, at layo makasadyan sa lubong, di katwa ng panyatang. Darawan niya niya ang bilang na pasalamatan, hindi mabing ang paumanan at sakripisyo. Baligtad ngayon para ingay pananay na siya at kilalanan niya imidaw kimpera pahuling sakripisyo ni kamatayan na bigyan mo kami misulteka pagkala mo sana hindi kami may pasiglangan kikatawan ng panglayan ng anak mo ikatwan kami ibanan ng Espiritu at maging meron kami katawan metong mong Espiritu kang Kristo. Gawa ng kamisalan maging metong mong alalagang gawang kero at papadalihan ang aming pinakayanan kintimamanan ng banal mo. Unang pagpili mo ng kaniyang kapinanagbirin ay iyong Diyos. Kampenan sa Jose ng esposa na. Kampenan mo ng apostol ang pumanitayan ng martir. Kampenan sa walang banal, lalo-lalo ni San Fernando at isa Nicolas na Tolentino. Pahuli pa ang pinaganda, manaling kami kayanan, kinti alalanga. O yun pa, ibisanan ay ni pangasul ni Keka, pasulungan na ikapayapan ng pagkalikasan ng sabla, ipabilog ayano. Pasignan ng sana ng kasalpangkayanan ng pagkukod, ikbanal ng iglesia ng kasalukuyan, bago nagbigay ng ityano, kapening Tanasuyo, Francisco, Ipapamili, Florentino, Obispomi, dinisab ng Obispo, Pari, Apoliano, at ipabilog ng kapulunan mo, magiwa mo sa liming kera, lalo-lalo na may pa, di anak mo, kera makatimo, kaya oras ng yamin. O magmakanulungin pa, pagramdaman mo, in panalangin, naging pamilyang pinulong mo, talakan harapan mo. Lulusan mo ng mga lipunan, ning sa anak mo, no naman ang makasaro. Di ka pa nagpipiyang natin, at sa kanya ang magatulang, ang pagmero ng kikiligyan mo. Malulog mo na sa iyong kagapat ni kayanin mo. Ano mo ka rin, kakarin kami manayan, pag kami lubos, ikinay mo, alalanga. King ka paminatan ng Kristo, ikumin, king muli na, pagkalulog kinyan mo, insa ng bagay, mayo. King ka paminatan ng Pamela mo ngayon, kagunin mo na ng Espiritu, sa mga parangalan mo ligaya kaya, o Diyos ipalubos mo kaya, panglangan king alalaga.
tiwala, maustang, tingin patamo at suwamo. Ikaw sa pangingin sa karangaman pa, malulog mong ipagkatulong kapayapang ng panahon. Bakit ka sa umaning pakanon mo? May timawa kami parati, hinpakalalipan ng kasalanan, at ikabis kami na lang nasasakulan, kinsablang kaliganigan, kapag sa dyan niya, iguan ang kapanayan, ipanyatang namin ligaya, ng talapangapos ni Yesu Kristo. O Diyos ng amin, Panginoong Yesu Kristo, sinabi ng kanyang apostol na, ikapayapan na lang magkaya kayo, ikapayapan ko, yang magkaya mo kaya kayo. Kaya mo sana mamaligyan din kaya kaming kasalanan, na naiman sinupo, ikasaruan kaya na imanan na niyasya mo, at pamayaman kaya mong binugan at pangkikabuyan mo, ikamabibigyan mo magkari, magkamanting alalaga. Ing kapayapang naginuman tabi ang parating kaya kayuman. Wala tayo sa laki, ing kapayapang din kayuman. Kapayapang po kaya kayuman.
Diyo'y Lord ng Diyos. Diyo'y nanakong kasalanan natin. Ingkinong sa iyong himigay para iuweko ng anuleto ng katao. Naman na niyo na niyaros, tinamulan ni Lord.
nagmalisang rectoral pastoral council, then po ELDC, then po other servers, then choir, then first commentators, then po ushers, usherettes, ikay po, then po sponsors sila, ikay madakal salamat. Many muna bilang apostol o apostoles kay kapag-sosyal nakakasa. Ang kayo po sana po pinaglaman din presensya at ikulun ng pangalan natin ng among Lourdes kapag kapag-sosyal tayo iniwanan maparating po. At patakal po sa lahat. Bilang kanyang paling nakapaling karanayan po ay may suwing kaya ngayon pag-ibig po. Pasalamatan tayo ng karanayan harus diingat selebrasi dalam mengenal salam dan kemudian bisa berhubungan bisa dikawal oleh Kung lalaki, kaya tayo po, teachers, hindi po nagkakapos po. Hindi po babae kayo yung bigyan. Okay, naman. Yan, kasi hindi ko naman sige. Ibang kanta, kaya ng buwan, kaya hindi sagrado. Yan po, hindi sagrado. Dahil po babae, kaya niya po itang image ng pamilya. Bendisyonan kayo ng Diyos sa lubos na ipaya, kaninig sa lalong pagmasusi, kikaligtasan, at malulog na kayo sana, ilisyan sa pagpapagaling ng pangakasalan. Amen. Ngeliya, pilihan kayong sindi, king pangimilang king biyananawa, king kapamilatanay para sundi ng bebe ng mundo, pagkaroon ngayon, ikuwain ng di pananigayon ng pagkakasalan nito at ngayon magmasusi kayo minumutula ng pinagkalit kaligtasan pagkain nila niyo sana kampinan ng nagsawa na iras ng pinagkalit makakutula kaya kapag-sosyal tigalagan ng ligaya at dinisyonan na kayo at buhay ng pamilya ng Diyos na lubos mo yung bayan, Ipa, Anak, at Espiritu Santo. In Diyos yung inenbili. Hallelujah, Hallelujah.
Kala ko mimiso yung face.
masabi kaya kayo. At bendisyonan na kayo ng mayupayang Diyos, Tigpa, Anak at Espiritu Santo, ng kaya katamong kapag masusyan mayari ni, pasalamatan tayong Diyos at sinubling mebi. Ingat po po kay Pamanuliyo. Happy Easter po.